Hi guys! For today, magluluto tayo ng pork asadong matwa, Kapampangan style. Hindi nawawala ito pag may handaan or piyesta sa mga Kapampangan. Paborito to ng asawa ko. So, meron akong pork bat, mga 2 pounds ito. Lalagyan natin ng 1/2 cup na toyo, 1/4 cup na calamansi juice, 2 small Roma tomatoes na aking kinat, 1 medium size na onion, 1 teaspoon of ground black pepper, 2 bay leaves, isang buong garlic, 2 tablespoons of liquid seasoning. Ating haluin para tumalab yung lasa. Ayan, massage lang natin. Ating i-poke para tumalab or mag-penetrate yung lasa sa loob ng meat. At i-marinate natin at least 1 hour or overnight. The next day, eto na siya. Dinrain ko at hiniwalay ko sa marinating solution. Ngayon, ating isir ang pork. Mga at least 3 minutes on each side. So, ating baligtarin at iluto natin ang other side. So, nasir na natin ang both sides. Ilalagay natin sa marinating solution at lulutuin natin hanggang ito ay lumambot. Nasa medium lang ang ating apoy. Maglalagay din akong patatas at aking dudurugin ito pag lumambot para maging malapot yung sabaw. So, ayan, akin ang minamash yung mga potatoes para maging malapot yung sabaw ko. Ngayon, malambot na ang karne, ipiprito natin ulit. Tikman natin ang sauce kung tama na ang lasa. Maglalagay ako ng 1 kutsarang sugar to balance the asim at saka yung alat. Naglagay po ako ng patatas at red bell pepper pandekorasyon. Ngayon, slice na natin ang karne. So, na yan, na-slice ko na ang ating pork asado, yung red bell pepper at saka yung mga patatas. Ngayon, lalagyan ko ng sauce sa taas. So, ayan, kumuha ko ng sauce at ilalagay natin sa taas ng pork asado. Siya nga pala, pwede po kayo maglagay ng liver spread or bechin sa sauce nyo. Pero ako hindi naglalagay ng bechin. So, ayan po ang ating pork asadong matwa. Kain na po tayo para matikman natin ang ating pork asadong matwa.